Umano'y naglalaro ng hide and seek ang 19 anyos at 2 pang minor de edad matapos mabaril ng aktibo na barangay kagawad ng barangay Tabok sa Balapa sa lungsod ng Iloilo madaling araw ng Pebrero 9. Ang biktima ay si Dennis Osano at ang sospek kinilala na si Kayot Herota, 64 na taong gulang. Ayon sa pulisya, nakita ng sospek ang mga biktima na nagtatago sa ilalim ng tulay at kanya itong sinita. Tumakbo ang mga biktima dahilan na nagpaputok ang sospek. Sumagi sa isip ng sospek na baka mayroong ginagawang masama ang mga biktima o di kaya may masamang plano. Sa imbestigasyon ng pulisya, naka-standby sa barangay Gustilo ang mga biktima, karating na lugar lang ng pinangyarihan ng insidente. Nagdesisyon ang mga ito na pumunta sa karating na barangay para maglaro ng tagu-taguan. Ingid sa kaalaman ng sospek, natamaan ang biktima sa kanang bahagi ng kanyang balikat gamit ang baril na .38 caliber revolver. Na-recover ang baril na ginamit sa insidente, posible panglabag sa Comelec gun ban o Omnibus Election Code ang kakaharaping kaso ng sospek. At mga ka-K5 mas pinili na lang ng pamilya ng biktima ang makipag-areglo sa sospek kapalit na ipapagamot nito ang kanilang kaanak. Para sa Network News mula dito sa lungsod ng Iloilo, ako naman si ka-K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News at AM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.